Naku mga kababayan, totoo ba itong nakikita ko? Itong patungkol dito sa folder. So, tingnan nyo mabuti mga kababayan kung ano ang nilalaman. Kayo na ang humusga. Dito yan sa rally sa EDSA. At ito nga mga kababayan ay nagpapatuloy po itong rally sa EDSA na pinangunahan ni Shelo Magno, ikalawang rally na against o laban po sa kay BP Sara, at gustong nila na ma-impeach po ang ating Vice Presidente. Pero may sumambulat sa ating mga kababayan kung saan ay talagang ayan, may mga lista na po sila. So hindi na natin sabihin kung ano talaga yan, kayo na ang bahalang humusga mga kababayan. Sa nakikita nyo, yan po yung mga rallyista. At meron silang folder, may sinusulatan. Hindi ko na sasabihin, baka sabihin nyo may sinasabi tayo patungkol dyan sa folder na yan. Pero kung titingnan nyo mga kababayan, bakit mayroon ng ganyan? Siguro meron silang mga organization. So kayo na ang humusga mga kababayan. At iyon nga ay nagpapatuloy po ang rally dito sa EDSA, at grabe ang kanilang panawagan. Kakaunti lang naman sila, pero ang ginawa po nila ay hinarangan nila yung kalsada. Ayun si kuya lumapit pa Hindi tayo niyan maririnig kasi nga naka-microphone tayo, hindi siya gaano lantaran. So ayun, nagpapatuloy ang kanilang rally. Malit lamang po sila na bilang, pero hinarangan nila itong kalsada. Kaya't nag-cause ng traffic, matinding traffic sa EDSA. Yan po ang dahilan, dahil sa pagtitipon-tipon nila dito sa EDSA. Samantala, noong nagkakaroon po ng rally ang mga Duterte supporters, ay hindi po nila pinayagan na mag-rally dyan sa may kalsada. Nung maglalagay ng portalit, hindi po nila pinayagan na maglagay ng portalit. Samantala sila nakalagay po sa mismong kalsada ng EDSA. Grabe mga kababayan ang nangyayari. Talagang iniipit nila ang mga Duterte. Samantala itong puwersa ng mga Pinklawan, ang puwersa ng mga Liberal Party, ang puwersa nitong mga makakaliwang grupo, itong mga leftist, ay pwede gamitin itong bahagi po ng EDSA. Grabe mga kababayan. So ang nakakalungkot lamang po dito ay dahil meron pong naririnig tayo na mga listahan, naririnig po tayo na money involved, na kung saan nagrereklamo po yung ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga taga Muntinlupa. Yun ang naririnig natin. Yung iba ay mga senior citizen pa, na kung saan ay sinasabi po nila na wala nga po natatanggap sila na pera, kung saan ay pinangakuan po sila ng 1,000 kada tao o kada ulo. Tapos pagdating po dito, imbis na i-assist yung kanilang mga sinama, hindi na po sila in-assist, iniwan po sila dito sa mismong EDSA. Yun ang nakakalungkot doon. So saan po sila hahanap ng pamasahe pa uwi? Paano sila makakauwi kung nahugot lamang po sila, nadala lamang po sila dito sa EDSA, wala po silang mga pera, pinangakuan ng 1,000 pero hindi naman binigay yung 1,000. So kawawa yung ating mga kababayang hinugot lang, at paano sila makakauwi? Meron tayong dalawang kababayan lumapit dyan. Sabi, magkakaroon po ng rally para kay BP Sara. Ang hindi po nila alam, impeachment pala yun, laban kay BP Sara. So na-scam sila nung narinig na nila na impeach BP Sara, umalis na sila. Talagang galit na galit. At hindi talaga nila alam kung paano na sila uuwi, dahil nga po sinama lang sila dito sa EDSA. Ayun, nanghingi sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan na nandito, na mga Duterte supporters, ng pamasahe pa uwi. Dahil nga po, hindi na nila mahagilap yung kanilang siguro yung sabihin na natin organizer
ang kanilang kagawad siguro to o barangay captain dyan sa bahagi po ng Muntinlupa. So kawawa yung ating mga kababayan na nadala lamang po dito sa EDSA tapos iiwanan po nila. Grabe, sino ba ng mga matinong tao ang gagawa ng ganyan mga kababayan? Sino ba namang gagawa na isama ka dito, hindi ka na nga binayaran tapos iiwanan ka pa? So ito no, si Kuya ay talagang patingin-tingin sa kanyang folder. Tinitingnan niya ay baka nasisilip. So ito mga kababayan ay nagpapatuloy po itong pagsasalita nitong si Magno, no? Shelo Magno, na kung saan isa po ito sa bumudol sa ating mga kababayang Pilipino na ang sabi niya, ang panawagan niya ay para po sa accountability at hindi naman niya sinabi na ito po ay para sa impeachment, laban sa impeachment ni BP Sara. Kumbaga, gusto nilang i-impeach si BP Sara. May mga poster sila dyan na patungkol kay Romualdez, kay Marcos, pero mas maraming poster. So tama ang sinasabi ko na mas marami ang bumabanat o tumitira ng mga salita kay BP Inday Sara Duterte. So malinaw mga kababayan na talagang ang kanilang layunin dito ay talagang isulong yung impeachment laban kay BP Inday Sara Duterte. Gusto nilang kalampagin ang ating kongreso, ang ating mga congressman para pirmahan, isulong yung impeachment laban sa ating vice presidente. Pero yan ba ang sinasabi niyong 41%, yung bilang niyo mga kababayan, no? Tingnan niyo yan kabayan. Yaan ba yung 41% na sinasabi niyo? Ni halos ilang portion lamang po ng EDSA ang naharangan. So para hindi na po kayo magalit, lalo-lalo na yung mga umattend dito na puro kabataan, yung iba may mga tattoo, yung iba parang mga dugyutin pa. Akala ko ba yung mga tilawan, talagang pagpupunta sila sa mga rally, mga maaayos yung yung damit, talaga mga social, kasi pagkakilala natin sa mga loyalist ng Liberal Party o ng mga Pinklawan ay talagang grabe. Kasi nakita namin yan nung nagkaroon sila ng rally dito sa may Pasay noong nakaraang eleksyon, na kung saan grabe mayayaman. Pero ito mga kababayan, ang nakikita natin mga kabataan, so bilang lamang po dyan yung talagang masasabi natin loyalist talaga ng Liberal Party. Pero karamihan kasi ang nakikita natin kabayan ay tila mga tambay lamang po sa mga daanan, yung iba nahakot lamang. Grabe, ano po ba ang layunin nito? Tapos mangangako pa kayo ng pera doon sa mga tao para umattend sa rally nito na hindi nga po nila naiintindihan kung ano yung kanilang pinuntahan sa event na to. Hindi nga nila alam kung sino ang isisigaw nila. Kasi dito kanina merong nagsisigaw na ganito. Sabi ng MC o yung nagsasalita sa mikropono na impeach BP Sara. Tapos may mga nagsisigawan. Pero yung crowd, itong mga tao na nasa harapan nila, wala po silang masabi. Ano nga ba ang sasabihin nila? Ano ang response nila? Kasi nga, hindi sila na-orient, hindi sila nasabi na ganito, no? Hindi sila na kausap, hindi sila na paliwanagan na ganito ang gagawin natin. Kasi kung napaliwanagan sila na ang rally nito ay i-impeach si BP Inday Sara, siguro mga kababayan, kakaunti lamang po ang darating dyan. Kaya sinasabi po nila na 41%, baka 41 peoples lamang ang talagang loyal dyan mga kababayan, no? So hindi naman natin sabihin na 41 people, baka magalit naman sila. Sabihin na natin mga kababayan, 41 million ang mga kababayan natin nandyan. So kababayan pa rin yan kahit sabihin natin ibang mga politiko yan. Kasi nasa isang bansa lamang po tayo. Yan. Mga kababayan natin, 41%. 116 o gawin nating 100 million na Pilipino sa buong bansa natin.
May mga bata pa kasi doon eh. So tinanggal na natin yung 16 million para sakto na yun 100 million sa Pilipino. Ayan, 41% is equivalent to 41 million. Ang ginawa nilang pagtitipon dito ay ayon sa ating mga kababayan na nandyan ay gusto nilang tapatan yung crowd, yung napakaraming mga tao doon po sa bahagi ng Quirino Grandstand. Kung kaya't nagsagawa po sila ng rally doon sa EDSA People Power Monument, dito sa EDSA Shrine at isa doon sa Liwasang Bonifacio para ipakita na talagang matindi ang kanilang rally at ipakita sa buong bansa na mapuwersa at malakas yung kanilang grupo. Pero mga kababayan, tingnan nyo naman po yung bilang ng kanilang grupo. Siguro sa ngayong araw, aabutin lang siguro ng 50,000. Tatlong lugar, Liwasang Bonifacio, itong EDSA Shrine at EDSA People Power Monument. Yun pa mga kababayan, bukod doon ay nagkabayaran pa. Binayaran pero hindi pala binayaran, no? Pinangakuan pero hindi binayaran. Yan ang nakakalungkot. 1,000, ang 1,000 naging isang bato pa kasi nga po hindi sila binayaran. At kawawa yung ating mga kababayan na nahatak at dinala lamang dito. So paano sila makakauwi ngayon? Unahan ko na po kayo dyan hindi po tayo ang unang nagpalabas patungkol doon sa nagbigayan o yung mga nabayaran o pinangakuan ng mga relihista para pumunta dito. 'Di ba yung mga media kung saan mga kakampi din nila 'yon, kumbaga mga bias din, sila po ang unang nag-report. So sila nga ang merong mga video patungkol doon sa mga senior citizen kung saan talagang nandoon pa sa mismong event ng EDSA People Power Monument. Meron ding isang grupo, nag-video sila, talagang hindi sila binayaran umano. Grabe. Tapos meron pang yung Rappler ba ito? Di ba kakampi nila yung Rappler? Tapos sinabihan sila kung ano yung layunin nila, ba't sila nandito sa EDSA, hindi po nila alam. So ayan, sinabihan na pinangakuan daw sila pero hindi sila binabayaran. At paano sila makakauwi? Ngayon, ang hindi natin alam, meron pa pala mga DDS o mga Duterte supporters ang isinama dito na hindi alam na ang rally na ito ay laban kay BP Inday Sara Duterte. So ayan, malinaw hindi po tayo ang una na nagsabi, kundi yung mga media patungkol doon sa nagkabayaran. Siguro may picture naman tayo doon siguro sa mga listahan lang. At syempre gusto po natin na matuwa yung mga kababayan natin, mga Pinklawan. So ipinapakita natin ito, no? Ganyan po sila karami, talagang hindi masiksikan po ng helicopter mga kababayan. So para makita nyo, ganyan kakapal yung kanilang pwersa. Kaso maliit lamang po siya na portion. Ayan kita nyo yan. Talagang tingnan nyo mabuti na halos kabataan po ang mga nandito. Siguro mga kalahating porsyento ng mga pumunta rito, mga kabataan, yun po ang ating napapansin. Parang sila ata itong mga nagrarally nakaraan dito sa bahagi po ng Mendiola na kung saan ay talagang sinaktan yung mga pulis na nagbabarikada. So ayan, ang dami rin po nating kapulisan, Talagang binarikadahan din pala ng ating kapulisan dahil nga siguro alam nila na itong mga grupong ito ay talagang magugulo. Kasi ayan, nakaposisyon. Grabe. Yan po ang sinasabi nyo, Tapos yung iba nakatambay lang, hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. So yan po ang kanilang puwersa, yung mga Pinklawan na yan. At heto naman po yung kanilang kuha, ang kuha nitong puwersa, nitong Pinklawan dito po sa EDSA Shrine. So ayan, yan po ang gusto nilang itapat doon sa 1.5 million. Hindi pa kasama yung iba't ibang lugar sa buong bansa, mga kapatid nating mga Iglesia ni Cristo. So ito po ang kanilang itatapat,
na halos hindi po nila alam kung saan sila pwesto dahil nga po sa sobrang dami nga mga kababayan na mga umatid dito sa EDSA Shrine. Yan, makikita nyo. Tapos malalaman pa natin na nagkakabigayan. So ilang loyalist lamang ang matitira dyan kung wala yung perang ipinamumudmud nila umano sa ating mga kababayan para umattend lamang po sa rally na ito, na hindi nga po nila nauunawaan kung para saan yung kanilang pinuntahan dito. Yung ating kapulisan, mga inaantok na nga lang sa gilid. Pero yung mga kapulisan natin nandoon sa may ilalim ng tulay ay talagang alerto sila kasi hindi nila alam kung ano yung posibleng gawin. Dahil nga mga kababayan, ito mga pinklawan ay may mga kasama ito. May mga kasama itong leftist na kung saan itong mga rallyista na ito ay kasama sila doon sa mga nanggulo sa bahagi po ng Mendiola. So hindi lang natin malaman kung sino-sino dyan, pero merong mga leftist yan, yung mga makakaliwang grupo, yung mga kagrupo ni Franz Castro. Kasi nga kakampi ito ni Franz Castro, tropa ito ni Trillanes, tropa ito ni Brosas, tropa ito ni Raul Manuel. Sila yung congressman na front organization ng makakaliwang grupo sa Kongreso. So mga kakampi nila yung mga nandito, kaya't hindi po malabo na yung mga nandito ay may mga nakasama dito na mga New People's Army. So hindi lamang yan sila lumalantad, pero meron yan. Siguro yung organizer niyan nakiusap doon. So hindi naman natin sabihin na baka talagang may diretsong usapan. Pero meron at meron yan. Kasi nga itong mga grupong ito ay sila po yung alam naman natin na talagang tropa at kakampi ng mga New People's Army, na kung saan gusto po kasi nila na mabibalik ang posisyon ng Liberal Party. Gusto nilang maibalik ulit ang lakas ng Liberal Party para nga po patuloy na mamayagpag at lumakas muli ang puwersa ng New People's Army, at hindi po natin papayagan. Hindi po natin hahayaan na mangyari iyon mga kababayan, kasi nga oras na lumakas sila ay kawawa na naman po yung ating mga kababayang Pilipino doon sa mga probinsya na kung saan mga kababayan ay talagang kinikikilan nila yung ating mga mahihirap na Pilipino. At ganun din yung mga nagtatrabaho, nagpapaayos ng mga kalsada, mga nagtatraktor, mga nagbubuldos, ang mga equipment sinusunog nila. Bakit nga ba nila sinusunog? Dahil ayaw nila na mag-improve ang isang probinsya, lalong-lalo na ang isang bundok. Dahil nga kung mag-improve yung kalsada ay mapakahirap po, napakahirap sa kanila na tumakas kasi mabilis lamang po sila na ma-access ng ating mga military. Kaya ang gusto nila, sirain yung mga equipment ng mga kontraktor para hindi magpatuloy yung project. Para nga mga kababayan ay hindi sila madaling masusupil. Yan ang ginagawa. Kaya yung mga sa probinsya, sorry po sa inyo, talagang hindi talaga kaya na mabilisan. Kailangan dyan, paggagawa ng kalsada, magpadala ng isang tropa, ilang sundalo, siguro 2 truck para magbantay dun sa kalsada. Yun nga lang, kapag may mga duty yung ating mga sundalo ay hindi sila makatambay o makapwesto doon sa pinagagawa ng mga kalsada. Sa pagkakataon na yan ay dyan po makakabuelo itong mga leftist na kung saan talagang sasamantalahin nila na wala yung mga sundalo, tapos guguluhin nila yung mga nagtatrabaho sa mga kalsada para nga hindi ma-access itong mga lungga na mga leftist na ito. Ngayon, hindi na sila nasa bundok. Nandito na sila pakalat-kalat po sa mga city. Talagang mga nag-aano lang yan sila, nagbabalat kayo. Yung ibang hindi kilala. Pero yung mga kilalang leftist ay nandoon po yan sa bundok. Humihingi lamang sila ng impormasyon at
ang mga kagamitan, mga pagkain. So may access sila. Pero ang kawawa talaga yung ating mga kababayang Pilipino na talagang napeperwisyo nito mga leftist na ito. Tapos itong sa mga leftist naman, swerte yung mga leader. Alam nyo ba kung bakit? Nagpapakasasa sila doon sa mga nakukolekta na mga grupo nila, yung mga nasa kabundukan, yung mga grupo din, mga front organization dito sa ating mga government. Nagpapakasasa sila doon sa mga pera. Samantala, yung kanilang mga sundalo, no, mga sundalong hilaw nila na bagong army daw, no, nagpapakahirap doon sa bundok, nakikipaglaban sa gobyerno. Samantala itong mga front organization, itong mga leader nila ay nagpakakasasa, no, na pag-aaral yung kanilang mga anak sa mga mamahaling eskwelahan. Samantala yung ating mga kababayan na nirecruit nila na naging kabahagi ng New People's Army, ang kanilang mga anak ay hindi na nila maasikaso, hindi na nila makilala, hindi na nila mapag-aral, dahil nga po ay talagang dito sa doktrina na isinagawa at ibinigay sa ating mga kababayan na tawag dito, nalason yung kanilang kaisipan. So kawawa sila kasi nga sila ang ginamit, sila ang kinuwanan ng karapatang mamuhay ng mapayapa dito sa ating bansa. Tapos itong mga nag-recruit, masayang masaya, ang ganda ng buhay, naka-aircon, naka-kotse, pag-alagala, naka-mall, ang ganda ng mga higaan, naka-TV, ang gaganda ng mga cellphone, may mga alahas. Tapos yung kanilang sundalo ay nandoon sa mga kabundukan, ang hawak lamang armas, no, mga baril, tapos halos hindi pa makaligo, laging takbo ng takbo, laging tago ng tago. So yan ba ang gusto nyo mangyari sa ating bansang Pilipinas kung lumakas itong mga New People's Army, itong mga leftist na ito? Kaya mga kababayan, huwag ho natin hayaan na maging ganoon ang ating bansang Pilipinas. Huwag na ho natin hayaan na makabalik itong mga taga-suporta ng mga leftist. So hindi natin masasabi kung sino-sino dyan ang mga leftist, pero nagmamasid lamang yan kung sino ang nasa paligid. Siguro baka minaman-manan na nila yung mga vlogger para alamin nila kung sino-sino to. Pero hindi po tayo magpapatinag mga kababayan. So ganyan sila kadami, no? Ganyan po sila kadami. Ganyan. Yan ba ang itatapat nila doon sa mga nagrally sa bahagi po ng Quirino Grandstand? Yan ba yung sinasabi nilang 41% mga kababayan? Tingnan nyo naman. Sige, sabihin na nga natin. Ayan. Hindi na nga po mga kababayan makadaan yung iba natin mga kababayan kasi nga grabe, sobrang dami na ng tao at halos hindi na mahulugan ng karayom dito po sa EDSA Shrine. So ayan, para po yan sa mga nagagalit sa atin, no? Ayan, pre-nomote ko na ang inyong rally. Napakarami nga talaga ninyo. Halos hindi nga talaga mahulugan ng karayom. So, alis na nga ho tayo dito. Punta naman tayo sa ibang lugar mga kababayan. So, ayan, ipapakita ko lamang po sa inyo. Yan po ang kaganapan. Ang daming mga pulis dito sa gilid. Tapos ang karamihan dyan mga kabataan na mga nahugot lamang sa mga daanan. So hindi natin alam kung tigma magkano yan sila. Kasi nakikita natin dyan halos karamihan may mga tattoo, parang mga tambay lang talaga ang itsura, tapos may mga hawak sila mga placards. Kaya masasabi natin talagang hinugot lamang po ang mga taong ito. At talagang siguro totoo yung 1,000 na hindi naman daw pinamimigay sa mga tao. Kawawa.